Good morning mga katol. Anyway, right now, may gagawin tayo sa bike natin, guys. Ito. Tuma-timing din, no? Tuma-timing din sila, no? Ang iingay. So ito mga tol, papaingayin natin siya. Ganyan lang yung ingay niya, pero lalakasan pa natin yung ingay niya. Syempre, ganun, no? This is the editing hub. Kita ba ako dito? So yun nga guys, no? Mag-edit tayo gamit ito. Ito lang. Straw lang, katapat. So ito guys, tatanggalin natin to. Yan. So ayan guys. Una tatanggalin natin to lahat dito. Okay. Ito dyan ka muna. Then syempre ito ang kasunod. One, two, three, 4, 5, 6. Then tanggalin natin to. Tatanggalin lang natin to. Ayan, oh. So ito na yan guys. So what you will do, ito dapat naka ganun. So kinakailangan maliit pa nito. Ito guys. Ito maliit pa niyan. So ikakat lang natin yan dyan. Ganyan. So ayan na. Sabihin natin ganito. So ito guys, so 6 na ganito ang needed ninyo. Ito para ipasok dito. Yun, no? So let's start putting out it all here. Okay, so unahin muna natin to. And then kasunod ito. Tama ba?
Mukhang dapat mali, mali, mali. So, lalagay natin ito dito. Siyempre, sabay na rin ito. Wait lang. Parang ang hirap pag may gloves. So ayan guys, lalagay muna natin to for example. Ganyan, and then this one. So yes, as an example, lalagay rin natin tong hindi pa natin nalagyan ng pampalakas or yung straw. So ganito yung kaysa nito. Grabe oh, ang tigas oh. Iba yung reaction nyo guys. So ayan na. So syempre tanggalin natin ulit to. Baka makalimutan natin guys, ano. So ayan. Merong ano sa Facebook, taga Manila yun eh. Gumagawa siya, pumupunta siya sa ano, sa MOA, tas gumagawa siya ng ganito. Pero I don't know kung maganda yung gamit niya na, kasi parang ginawa niya yung ano, yung mas makapal pa na spring. Ginawa natin, naglagay lang tayo ng tension sa spring. Ayan. So iisayin natin ito lahat. Ayan. And lalagay na natin to. And we will see the difference mamaya sa tunog niya, yung ingay ng hubs niya. Tunog mayaman, ano. Yung iba kasi, yung ginagawa ng mga mekaniko, I don't know ako, I'm not a mechanic. Alam ko lang kung ano yung mga pasikot-sikot ganun, but I'm not a bike mechanic guys. Ina-absorb ko pa yung mga kaalaman ng mga bike mechanic. Yun oh. Yun oh. Lalagyan na natin itong mga poles din eh. Gagawin natin, magpupush lang tayo dito. Yan o. Yan o. So ilalagay na natin tong lock ring na ito over here.
So double check lang tayo dito guys ha. Kung gagawin nyo to, double check kayo, dapat naka-inlaid yung itong lock ring na ito dito sa loob. Okay, paano? Ipupush lang tong mga spring at saka itong pulse. Ayan o. So ayan o, kompleto na o. Ang galing ano. Grabe. Ganito lang. Ganito. Ay. So ilalagay natin pa ito guys. So syempre ganun. So ito guys oh. Ang tunog niya. So we're gonna put it now. Sound check natin yung edited hub natin. Oh my god. Ang ingay mamin. So yun mga katol, oh. So ang ingay, 'di ba? Right now, meron pala akong i-share guys. Itong app na to na Filmic Pro. Ito yung gamit ko ngayon guys. It's like something na ano na napakaganda. Bakit? Kasi ito, sana yun? Ito, pwede ko makontrol siya. Ayan o. Ayan, pwede ko siya makontrol. Ayan. Ganyan lang. So wala lang, i-share ko lang tong gamit ko na app right now. Napakaganda niya guys, because kung gagamitin ko yung ano, yung rare view ko, nakikita ko yung para siyang wide ano. So napakaganda. So yun nga guys. Ngayon, ite-test drive natin yung ginawa nating editing hubs. Kung gaano siya kaingay guys, okay? Uy. Camera moment. Help me. Right now lang. Kadali lang, grabe siya. Pili talent fee na po. Talent fee? Ano? So ganito siya kaingay guys, oh. Tunog, mayaman. You know, so ito yung kalabasan ng ating editing hub. Ang ingay niya guys. You know, so kakatapos na natin gumawa ng video guys regarding to that editing hubs. So hopefully you enjoy my video and subscribe! Oh yeah! Bigyan nyo ako ng malaking ganito, oh. And share it to your social media accounts and do not forget, chicken peace out.